Hello guys! Welcome back to my channel. And for today's video ay magluluto po tayo ng tabirak or binignit sa Bisaya. Ginataang bilo-bilo sa mga Tagalog. Ito po yung mga sangkap na kailangan natin para sa binignit. Pakibasa na lang po sa description box. Before tayo mag-proceed, please don't forget to like this video and subscribe to my channel. Ito po yung gata ng niyog. I-set aside muna natin siya sa tray. Una natin gagawin ay pakuluan muna natin yung malagkit na bigas sa mahinang apoy hanggang sa lumambot at maging sticky. Habang nagpapakulo tayo, gagawin natin bilo-bilo yung giniling na malagkit na bigas. Isama na natin pakuluan yung mga matigas na ingredients like kamote, gabi at saka ube. Halu-haluin po natin siya para madaling lumambot. Yung ginawa nating bilo-bilo ay pakuluan po natin siya sa hiwalay na kaldero.
Idagdag po natin yung mga ibang sangkap katulad ng saging, mga sago, langka, at iba pa. Tapos, paghaluin po natin ng mabuti para manuot yung mga ibang sangkap. Para maging masarap yung ginagawa nating special binignit or tabirak. Add more sago. Paghaluin ng mabuti. Add brown sugar. Depende na po sa inyo kung tamisan nyo ng bongga or sakto lang yung timpla. Kasi iba-iba naman tayo ng panglasa. Haluin na naman natin ng mabuti. I-add natin yung ginawa nating bilo-bilo. Add more gata.
paghaluing mabuti. Ilagay na natin yung evaporated milk. Mix well. At yan, ready to serve ng ating special binignit o tabirak. Ginataang bilo-bilo sa mga Tagalog. Kainan na!